panda. Hindi ko naman favorite, pero dito kasi, dati merong nagbibenta sa amin ng chicken empanada. Pag nagpupunta kami sa mall, halimbawa, merong mga yung ibang Pinoy na nagbibenta, ganyan. Tapos, ngayon, hindi na sila nagbibenta. So, medyo na-miss ko ang chicken empanada. So, kaya gagawa na lang tayo ng sarili nating chicken empanada. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa. So, without further ado, guys, let's start! So, guys, ito na ang mga ingredients natin para sa ating dough. Kailangan natin ng 2 cups of flour, 2 tablespoons of sugar, butter, mga 100 grams, 1 tablespoon of baking powder, salt, at saka water. So ngayon paghahaluin natin yung lahat ng dry ingredients. So ito yung flour. Lagyan natin yung baking powder. Yung sugar. Yung ating butter. At saka lagyan natin ng konting asin. Una muna gamit tayo ng tinidor. Medyo mahirap siyang i-mix. So, gagamitin ko na yung kamay ko. Nag-gloves ako kasi ayoko manikit yung butter sa kamay ko kasi mantika, di ba? Mahirap tanggalin. So, i-mix-mix lang natin. So, ito. Pag medyo na-mix na siya, yung flour at yung ating butter, lagyan na natin ng konting tubig. Konti lang muna. Tingnan natin kung ano yung magiging consistency. I think kailangan ko na siyang kamayin. Kasi dumidikit na siya. Ito, kamay na lang natin siya. Malinis naman yung kamay ko. Yan guys, yung consistency ng dough natin, parang feeling ko okay na siya. So kapag ganito na yung itsura niya guys, yan, bilugin natin siya. Yan. I-rest natin siya ng 30 minutes. So ngayon guys, babalutan natin siya ng wrap. Then, i-rest natin siya ng mga 30 minutes. Set aside muna natin siya. Ayan. So guys, habang pinaparest natin yung ating dough, dito naman tayo sa filling ng ating empanada. Ito yung mga ingredients natin. Meron tayong garlic, onions, green peas, raisins, carrots na chinap sa maliliit, and eto rin na patatas, chinap din ng maliliit. And eto guys, meron ako ditong chicken. Bali, wala kasi ako nabili na giniling na chicken. So, ang ginawa ko na lang, pinakuluan ko yung chicken breast, then hinimay-himay ko siya ng ganyan. Cooking oil. Hindi ko pala nasama kanina sa mga ingredients. May cooking oil syempre. Pag mainit na, pwede natin ilagay yung bawang. Sibuyas.
Then, lagyan na natin yung ating potato. Carrot. Then, pwede na natin ilagay yung ating chicken. Sinamahan ko pala ng konting chicken stock kasi para pampalasa. Kung ano yung tubig na pinakulo ko sa kanya kanina, yun yung chicken stock, guys. Yun yung, andun lahat ng flavors ng chicken. So, super lasa niya. Ito pala, lalagyan natin ng soy sauce. Konti lang naman. Lalagyan ko lang ng mga 2 tablespoons siguro. Sige. Lagyan natin ng paminta. Sabi ako maglagay ng paminta, guys. Imbis na salt ang ilalagay ko, para medyo mas malasa, guys. Ang ilalagay ko ay, ito, magic sarap. Kung ayaw nyo naman gumamit ng mga ganito, asin lang pwede na. Asin lang pwede na. Pero para sa akin, mas okay na gumamit na rin ito. Para isang answer. Diba guys, masarap naman talaga kapag may magi-magi sa green peas. And pwede natin ilagay yung ating pasta. So guys, ito na yung ating working area. Ito na yung dough na ni-rest natin. So kailangan natin ng konting flour kasi kailangan natin na parang budburan to ng flour bago tayo maghalo. Then, para pala malinis, nilagyan ko siya ng binalutan ko siya ng cling wrap yung ating working area. Tsaka kailangan natin ito, rolling pin. So guys, ito na ang ating working area. So, magsimula na tayo magmasa ng ating dough. So, ayan. Nabubulong na natin yung working area. Ito ngayon yung nagawa natin ng dough. So, hatiin natin siya. So, kailangan natin natin ng isang pang-shape. Gagamitin natin to pang-shape lang ng bilog. Ito gagamitin ko kasi malaki siya. So, tayo lang din naman ang kakain. So, okay na yan. Okay na ang malaking. Empanada to. Wala kasi akong cookie cutter, yung pangkat ng cookie. So, ayun guys, ito na yung kakalabasan niya.
hindi siya bumuka mamaya kapag pinirito natin siya. Ayan. Nasin na natin yung gilid. Ito-double seal natin siya gamit itong needle. Design na lang din natin siya. Yan. So guys, ito na yung nagawa natin na empanada. Ayan. Sa mga ingredients natin na pinakita ko kanina, ito yung nagawa natin. Bali, nakagawa ako ng 6 na malalaking empanada. Hindi man siya perfect, guys. Hindi siya parehas ng size. Tensya na rin kayo at hindi masyadong maganda ang aking pagkakagawa. Pero, mamaya pag naluto yan, yan natin. Bali, meron pang tirang mga filling. Sayang naman, iuulam ko na lang siya sa kanin bukas. So, ikaprituhin na natin, guys. Ngayon, i-deep fry na natin siya. Make sure na mainit yung mantika bago nyo ilagay. Kanina, ginamitan ko siya ng tong. Pag sipit ko, yung isa nahati. Eto yung isa, medyo nasira siya. And so, careful na lang kayo, guys. Hindi naman siya sunog. Medyo lang. Ayan. Yung ating finished product. Ayan. So, titikman na natin, guys. Ano na lang yung titikman ko, yung kanina nabali. So, ayan, tikman na natin. Kakamayin ko na lang siya, guys. Hindi na siya masama, guys, for first timer na katulad ko. Hinulog. Sarap, sakto lang yung timpla ng laman niya. So sana gayahin nyo to. Madali lang siya. Actually, hindi pa na madali. Medyo matrabaho siya. Pero worth it naman kasi diba? Masarap sa feeling yung nakakagawa ka ng sarili mo mga ganito. So guys, ito na i-end ang ating video for today. Kung may suggestions kayo kung ano ang gusto nyo next natin na iluto, please comment down below. If you like this video, guys, please don't forget to give it a thumbs up and share this video, and also please subscribe to my channel. Thank you so much for watching, and sana next time, mga